ingat na ingat silang mag-lift. Oo. Ayun naman, no? Ayun, si Joy. Ako sa body shot mo, body shot. Body shot. Kasi po, dati pa yung mga taktika niya talaga. Doon yung 5 years. Ikaw ba? 4? So, 2019 pa lang, nandun ka na. So, BC6 na third floor kayo noon dati, di ba? Nagkaroon kayo ng ano eh, yung Parallax, nag-relocate namin sila dun sa BC7, may sarili silang opisina, din server room. Hindi namin ginagawa ni Ko. Sa'yo to, no? Di ba? Sa'yo ba yan? Grabe. Mabigat po, pader to kalaban. Pader tong kalaban. Parehas. Yo naman!